O, nagkausap kami kahapon ni Senator Pimentel at ni Senator Bato. At ang napagkasunduan nila ay Lunes imbis na Biyernes para sa unang pagdinig ng komite ng Blue Ribbon sa ilalim ni Senator Pia, pero magda-preside ay si Senator Coco Pimentel. At kinumpirma sa akin ni Senator Bato kahapon na nais nga niyang imbitahan si Pangulong Duterte at na as of yesterday ay dadalo daw si dating Pangulong Duterte sa pagdinig sa Lunes. Ano lang significance na umattend si Pangulong Duterte? Dahil ito ang unang pagkakataon kung sakasakali na siya mag-attend sa anumang uri ng pagdinig kaugnay sa kanyang mga ginawa o hindi ginawa nung siya'y Pangulo pa. Sir, yung magiging senaryo kung nandun si dating Pangulo and then nandun yung sila Garma na may mga regulation na ginawa sa House? Ito ang classic provision ng ating Rules of Criminal Procedure, gayon din ang saligang batas kung saan mabibigyan ng pagkakataon ang sino mang inaakusahan na makompronta yung testigo laban sa kanya. This is part and parcel of due process. Ano yung impact nun, sir, kung sakaling may mga nag-testify sa House na ibahin yung kanilang testimony? Kailangan nila ipaliwanag yun kung ba't nagkaroon ng pagbabago sa kanilang testimonya. Kung sakasakali mangyayari yan, pero ayokong pangunahan. Sir, yung significance ng Pangulong Duterte o J. Defeto Governor, anong pahalaga nito? Hindi ko na ikinagugulat yun dahil kung maalala mo, ginawa na rin yan ni dating Pangulong Aquino, the late former president. Nag-attend siya ng pagdinig ng Senado, pinaliwanag din niya, ginastify niya yung kanyang mga aksyon, yung kanyang ginawa at hindi ginawa. Ito naman ay kaugnay dun sa issue ng SA 44. So bahagi ng ating demokrasya ang pag-attend ng kasalukuyan man o nakaraang Pangulo. Sa kasong ito, nakaraang Pangulo. Sir, is there any certain protocol considering na si Duterte, former president, will he be treated as any other ordinary resource person? Sino man ang resource person, dating Pangulo man, ordinaryong Pilipino, marapat tatuhin ng may paggalang, respeto, at buong pagkilala sa kanyang mga karapatang pantao sa ilalim ng saligang batas natin. Siyempre, dahil dati siyang Pangulo, inaasahan ko na sa parte ng mga miyembro ng Senado, bibigyan siya ng karampatang paggalang. Hindi lamang bilang tao, hindi lamang bilang Pilipino, pero bilang dating Pangulo ng ating bansa. Sir, so pwede na siyang ma-subject to contempt? Ayokong pangunahan, pero wala akong nakikitang dahilan sa ngayon para gawin o mangyari yan. Dahil inaasahan ko magkakaroon ng maliwanag, payapa, at komprehensibong palitan ng pananaw at pagbibigay ng impormasyon nang hindi kailangan dumating sa anumang away, bangayan, init ng ulo. Sir, is it best na si Pangulo mismo, si dating Pangulo mismo yung magpaliwanag ng kanyang protocol? Bakit hindi? Pero may mga ibang detalye siguro na mas alam ng mga nanilbihan sa ilalim niya at siyang mas makakapagsabi kung sino-sino nga ba yun. Sir, may pinag-usapan ba kayo paano dapat handle yung investigation, paano maging flow ng investigation? Wala. Ipinabayan niyo lahat kay Senator. Pinabaya ako kay Senator Pimentel at buwang kumpiyansa ko sa kanya, hindi lamang dahil siya'y batikan ng senador, pag-graduate na nga, pero dahil abogado rin siya at hindi lamang ordinaryong abogado, bar top notcher pa. No special treatment for legals? Hindi naman sa walang special treatment, pero inaasahan ko at aasahan ko at ina-expect ko na bibigyan siya ng buong paggalang ng komite. Ulitin ko, hindi lamang bilang Pilipino, hindi lamang bilang tao, pero kabilang na bilang dating Pangulo ng ating bansa. Or sir, an exemption or mas lax yung protocol regarding to him pag nagsalita siya? What do you mean by mas lax yung protocol? Naging bahagi si Pangulong Duterte ng Kongreso. Nag-congressman siya, magkasabay kami noong 11th Congress. Alam ni Pangulong Duterte ang rules of procedure ng Kongreso. Meaning, allowed na statement lang, tapos walang Q&A sa kanya kung ayaw niya yung pag-uwi. Ayokong pangunahan, pero inaasahan ko na magkakaroon ng pagtatanong. Sir, yung Akbayan, may panawagan na mag-indefinitely muna si Senator Bato and Bongo kasi nga, isa sila sa may role dun sa war on drugs at may allegation against them kasi daw may parang conflict of interest and at the same time baka ma-undermine yung credibility ng investigation. Hindi ito investigasyon kaugnay ng paggawa ng isang krimen. Wala pa tayo doon. Ito investigasyon pa lamang ng Kongreso at ng Senado kung saan wala pa namang kasong inihain o isinasampa.
Kaya sa pananaw ko, walang dahilan para gawin nila yan sa ngayon. Kaugnay ng kanilang partisipasyon sa pagdinig, miyembro sila ng Senado at dapat nalalaman na rin nila yung papel na dapat nilang gampanan bilang miyembro ng Senado at bilang isa rin sa inaakusahan. Ika nga, pag dumating yung punto na sila'y magsasalita kaugnay sa anumang personal knowledge na alam nila, kaugnay sa pinag-uusapan sa pagdinig, I will presume that they will be stating these facts on their oath as a member of the Senate without need of actually taking their oath. So bibigyan sila ng chance to defend themselves sa may allegation against them. Of course. Mabibigyan sila ng pagkakataong magtanong o hindi man mag-assert ng personal knowledge nila o nalalaman nila kaugnay sa bagay na ito. Marahil magandang pagkakataon din yan para mabigyan sila ng pagkakataon. Mabigay yung kanilang panig sa isyong ito. Dahil nga, bugso ng inter-chamber courtesy, ay hindi nila kinakailangan dumalo sa Kamara. Sir, ano lang pong reaction nyo sa mga nagsasabi na baka hindi maging fair kasi iimbestigahan din or kasama sa mga involved yung fellow senators po ninyo? Siguro makapaghuhusga na yan yung manonood ng pagdinig. Para sa akin, ito na ang pinaka-fair, kaya nga si Senator Pimentel ang mag-chair ng komite, kaya nga Blue Ribbon Committee ang mag-chair, bagaman recess kami, at kumuha ng motu proprio jurisdiction sa isyong ito. So hindi mo magagamit sa pamumulitika yung Senate hearing considering marami doon hindi man re-electionist, tumatakbo pa sa certain position. Politics is the art of convincing other people according to Aristotle. So anything we do, we're actually engaged in politics. Tumatakbo man tayo o hindi. So pagkakataon yon sa parte ng mga senador, re-electionista man o hindi, na kumbinsin sino mang nanonood, sumusubaybay, kaugnay ng kanilang pananaw at punto de vista sa bagay nito. Sir, kayo po mag-attend sa kanila? Hindi ko pa alam. Dahil kahapon ko lang nalaman din yung schedule. How do we protect the Senate as an institution dito sa proceedings?